shopping days dito sa Total Supply. Ayan. So, ayan ang kanyang pangalan. Total Supply. Ayan. So, nandyan yung mga kailangan na mga anik-anik. Ayan. Ayan. Yun sa mga ano. Dito siya. Ayan. Chef Works. Sabi. Ayan. Ayan. Dyan tayo. Ayan. Magbabayad na tayo. Papasok tayo sa loob. Ayan. Ayan siya yung ano. O, kailangan natin ng wine glass. Ah, ganito siya kalaki? Ang lapad. Yan lang eh. Ewan eh. Okay na yan. Okay na yan. Mababaw lang naman siya. Ah, yan yung pinaka. Ah, Oo, okay na yan. Ito lang yan. Oo, okay na yan. Kasi Presentable. tubig yung ilalim. Oo, okay na siya. Akala mo yung buong malaki? Oo, akala ko hanggang lalim. Hindi. Oo, okay na yan. Ito lang yan, oh. Ito lang. Tubig yun eh. Ah, tubig siya. Tubig tapos may apoy sa ilalim. O kahit wala na, no? Para hindi mag-moist, no? Ay, hindi siya iinit. Hindi siya iinit. Oo. So, kailangan ng tea light dyan, no? Hindi, meron siyang ano. Meron parang alcohol. Bibili pa tayo nun. Mura lang. Tapos, bibili ka na rin dito ng wine glass. Ayun o. Ayun dyan. Oo. Ito. Nalagyan mo lang ng alcohol ito. Tsaka cotton. Pero kung meron ng boil water yan, okay na rin siya. Di ba meron naman pang initan doon? Dito naman doon. Para lang maging mainit ang pagkain. Ayan. So, ayan ang mga supply. Meron din sila mga cleaning product. Hello, how you going? Did you still want them? Yeah? Yeah, he's about to put the order in now and they should be here early next week. Because we had to wait to see if you wanted them because we're going to order like 40 or one. So, yeah. Dear, eto ang takip. So, I was trying to What did you do? I was waiting for the confirmation yesterday. Yeah. And I tried calling, you know. I left you a message yesterday on your phone. Yeah. Yeah, I rang you and left a message. This is 07 number? Yeah, it could be. There's a few numbers here. Yeah. I didn't I asked you to because call me back. I thought it was 07 and it would be somewhere. Oh, it could have been, I'm not sure, Dom, but I left you a message and asked you to give, I'm sure I left a number. It's a 07. 4956 By table 5500. cross. But it can, It's a different number. yeah, and it can So, come up with a different ayan. number as well. Yeah. Yeah. Yeah, it was another Brisbane number that called me 07. ay, wala. Nandiyan na lahat siya kung gusto mo. Okay, so, Ayan, dito na rin yung mga drinks kung gusto mo. Ayan, ready na nila. Mahal. It's $300. Pero ito kada isa ay, how much? Ayan, $65, 67. So, bali bibili tayo ng anim. is Daniel back? Anim. Yeah. So, anim. No, I think she went to get some lunch, she might be still on. Yeah, no worries. Oh, there she is in cover. Di, ito ang cover, oh. Here. Yes, it's very nice. Ayan. And very presentable. Okay na siya. I think that's The rest, Yeah, no Yeah. worries, no worries. it's the, ano. Ito nga. It's very nice. Dalawa ang ano niya? Dalawa. Okay na siya. Actually, lagyan mo siyang laman. Uh-uh. Tapos meron cotton yan. Sundihin mo. Saan bibili ng ano? Metal. Ha? Pansabaw. Sopas. Grabe naman yung pansopas. Ayan. Di baka mayroon pang slice ng cake, yung gold. Ternohan natin yung knife. Yung knife, tingin ka. Ito. Tingin ka ng knife. Ano? Di ba meron na tayong gold? Eh, gold na lang ang bibili. Oh, meron din suit. Ay, hindi. Pang laundry. Pang chef. Ito pala, dito pala bibili si Kerbin eh. Mas mahal yun. Daddy, dito pala bibili si Kerbin ng uniform, oh. Shuffle. Yan ba yun? Parang yan. Shuffle. Oo, yan. Yan siya. So, ayan. Di tingin ka nung pang turn na natin dun sa cake slice.
Napakaganda ng ano nila. It's the 6 shakers. Tingnan natin ang wine glass. Ganda. For $800 or $94 and no. What was it? That's changed now. It wasn't. It was. Well, I can't do it all. Oh. Oh, Sorry. So that. Ayan, bali mag-unboxing po tayo ng ating chafing dish. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, ayan, 6. Bali, 6 po sila lahat. Bali, gagamitin po namin yan sa aming celebration ng 25th wedding anniversary. Ayan, in-order namin sila. Bali, kada isa nito, nagkakahalaga sila ng $65 more than. Ayan. Bali, 6 sila. Bubuksan po natin yung isa para makita natin ang laman. Meron ako nakaready pambukas. Ayan, sugar leaf amount. Bali, malaki na siya. Pwede na siyang pag pag nagki-cater ka. Ayan, ang laki na. Ito na siya. Laki natin. Ayan, ito siya. Ayan. Tatlong layer. Dami. Tatlo siya, tatlo. Ito, ganyan ata siya. Ano ba ang itsura? 1, 2, 3. So, ganito siya. Ayan. Pwede siya lagyan. Ayan, pwede siya lagyan dito ng tubig para maging mainit pa rin yung pagkain. Ayan. Ganyan siya. Baka yung isa ay ano siya, ang isa ay takip ang isa siguro. Ay, di kasama siya yung fuel holder. Eto, meron siyang fuel holder. Ayan, bali meron siyang fuel holder na dalawa. Ayan, meron siya. Kasi sa box, sabi niya, fuel holders, fuel, sold separately. Ayan. Pero meron naman siyang fuel holder. Ito, para pag nabigyan mo siya ng bulak, tapos yung pwede siya. Ayan siya. Bakit pala? Baka ito ang isa. Takip ito palang isa. Bali ganyan siya. Ayan. Takip pala itong isa. Kaya tatlo. Ganda, ang ganda. Ayan, ganyan siya. Tapos meron siyang rack. So, paano na kami mag-catering? Para na kami mag-cater. After ng wedding, ayan, pwede na kami mag-cater. Ayan, ganyan. Ayan, diba? Ang ganda niya. Ayan, tapos tong ayan,
para manati. Yung ano, dahil double siya, yung ilalim nito, pwede mo siyang lagyan ng tubig din na mainit. Tapos ito, ayan. Dito siya, isa rin eh. Isa sa kabila. Para yung init eh, ano, yung pagkain eh mainit pa rin. Ayan, tapos ganyan mo lang siya. Slide. Lagay mo yung bulak, tapos yung pansinde. Ayan, ganyan. Ayan, ganyan. O, diba? Para yung ano, pagkain, ano pa rin siya, mainit pa rin. Meron silang parang sabitan dito. Siguro para pang patong. Ewan ko bakit sa meron silang something dito. Serving. Siguro yung serving. Dito siya ilalagay. Ayan. Pero napakaganda ng quality niya. At saka napakalaki na niya. Marami ka na malalagay na ulam. Ang lapad niya, oh. Okay. Tapos lagyan mo lang siya ng tubig dito na mainit. Para yung pagkain, hindi mag-dry. Ayan. Napaka-presentable niya. Ayun. Dagdag ano sa bahay namin. Kala ang laki-laki ng bahay namin. Pero at least kada occasion, hindi na kami. Kasi kung hindi kami bibili, ayun, ang arkila kasi ng shopping dish dito, kada isa is $40. Eh di konti na lang, parang sayo na. Eh ito nabili namin siya ng $65 something. Pero eksakto lang kami na pagka order namin, hindi nila nabalayan na tumaas na sila. Ngayon ang price nito kada isa is almost $100 na kada isa. Kanya lang ibinigay na lang nila sa amin yung previous na price. Kasi nung in-order nila, so binigyan na nila kami ng quotation na ganitong halaga. So na-reorder na nila. Nung na-order na nila, ayun nga, nag-feedback yung in-orderan nila na tumaas na. So hindi na nila kami mataasan kasi naka-order na siya. Kaya yung mga susunod na batch nito na na-order nila, kung bibili ka dun sa store, so ano na sila, mahigit na silang more than 100 ang halaga nito. Kada isa. Ayan, i-attach ko yung video kung saan namin siya binili. Para makita niyo kung saan namin sila nabili. At yung tindahan mismo ang pinagbilhan namin at pinag-orderan. Kasi nung bumili kami, wala naman silang agad na stock na 6. Ayan. So, in-order pa ito sa ibang place. Nantay lang nila na i-deliver at ipapick up ngayong araw. So, ayan, meron tayong 2, 4, 6 na chopping dish. Chopping dish. Yan ang tawag nila, chopping dish. Ayan. Muli, salamat po ng marami.